Di man sinasabing madali magkita ng kwarta sa abroad, pero si effort mo to earn that money, mas madali kaysa sa Pilipinas. Ang sa indong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinion kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na reliyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Inihatod sa indo kan si Ramson na production. Alright, binabati ko ang kapos ng mga parautang dyan. Oy, magbayad na tabi ka mo, mga puyot ka mo. Ang mga nagsabi sa kuya na pangit ako, mga demonyado ka mo. Hindi ka magparapahirin sa kuya. Sa kaya yan mga ano. Dagos Tabi! Sa Taga Bicol Podcast. Episode 88. Hey! Siram sana. Nalingaw na. Tara! Nalingaw na! Sarman. Ang tatramon ngunyan, iyoan, balubagi. Balugbagi? Ano yan? Balubagi. Ano yan? Tagalog. Ano yan yung Tagalog? Balubagi. Di ko siya aram specifically sa Tagalog. Pero, hindi, sa Tagalog. Sa Tagalog. Di ko siya aram ang synonym niya sa Tagalog exactly, pero ang mas hararam na kaya siya, ang mas common na ginagamit sagin-sagin. Sagin-sagin, so balubagi. Sa insign mo na ano na dangog? Sa mga gurang. Ayo. Nagpaparabalubagi sa namang kamo. May nagdadalan, may nakamonitor. Ano yan? Garo mas kunada, garo ano? Butig-butig? Garo ko yan? Sagin-sagin nga ni baga. Pasagin-sagin na, Chris. Ano? Linos? Ibig sabihin. Batag. Batag. Sagin-sagin nga. Sagin-sagin nga yung day ko nadangog. Yan. Yari kaya. Use mo daw sa sentence. Garo, ang mga tao ngunya nagpaparabalo-bagi sa naman. Mga araw kaya ng mga typical na ginagamit. Garo, nagpe-pretend. Ano yan? Bicol Central? Or Bicol, kupong-kupong? Di ko, pwede. Bicol kupong-kupong, Bicol kupong-kupong. Kasi gurang lang, sa mga gurang kayo nadadangog permi. Yan. Pero anyway, balubagi. At least, we have the word of the day, Balubagi. Yan. Uy, kumusta pala ka mo? Bago kita magpuluan? Magayon. Magayon. Si parang Linus. Naglilinig kang kwarto. Uy, may nadag ako naka-monitor. Kasi naka-monitor, lower rin daw ang volume. Mayo, di ako naka-ano. Nagdadalan ka, Top? Dahil. May nadag ako. Baka electric pan. Dahil nadag ko sa diri ko. O baka ako, inaswang na ako din. Kamay-away, kakamatawas na, inaswang ka na. Ano ba? May naka-monitor, no? Anyway. Ayo. Halatan na naman na makalaptop si Christoph. Ayan. So, relax lang kamo. Kumusta? Anong mga nindo? Anong pinagkaabalan nito kung mga nakaaging aldaw? Payaman. Siyempre, Work. Siyempre kay Work. Like, nag-ano pala kami, nag-garage sale. Ay, yun, first time ko. Ayo. Hanep yan. May nagbakal. Tapos? Nagbakal lang online kasi nag-post ako. Ano ba yung garage sale online? Nag-post ako, di ba? Tapos yung mga harayo na nagbakasyon na, nagpa-reserve na sa ako. At least. Pero itong mismong nag-aagi Mayo. Kasi weekdays dapat, weekend. Dapat talaga weekend ang garage sale. Di man pwede work mo yan, gabus. Saka bakasyon na ninda Sunday, so Domingo. Now you learned something. Na dapat schedule sale, weekend. Nagka-order lagod ako sa Canada. Online garage sale. Ay, oras. Online garage sale. Sabi ko kaya, di ako matugot na may akong benta. Tama. So, ikaw lang nagbenta? Tigluwas mi lang, tapos kung isa ay ma-detect ang camera. Kawali Malos ka mo.
Mayo, ano lang, mga bado, mga used clothes, tapos, Funko Pop ko. Tapos ito nga ning, garo, bako itong garo electric fan na dakulaon, free na lang eh. Bala na ka mag-pick up, garo kayan. Big fan. Pick up, big fan. Baka may itong big ass fan. Katong Mayo. Ito tingnan lang sa simbahan. Big ass, sa bahan. Parapad. Ayo. Pero very hardworking ka mo, Tanay ka ba ko? Since hardworking kita, ang pag-uula kita sa Baretang Musa. Sang mo yan. Sang. Okay, so sa Baretang Musang ano ang pag-ulayan na? Isa nakasagap ng maray na Bareta. Yun sila yun sa angdong pati. Makusog ang pagsagap po yan. Yung pag-ulayan ako niyan about sa Diwata Pares. Uy! Ay, trending. Siyempre, sabi na, kada ko ngayon ang content creator. Garo, nakikisabaw-sabaw. Nakikihype ki Diwata. Iyo. Tanganing sumikat na. Sumakay sila na ibang nahiling na content. Iyo. So, ang latest sa iya, naanggot na siya kasi may na siyang privacy, si Diwata. Ay, garo nahiling ko nga yan. May pinost na, may sarong nag-post na, bako man vlogger, na iling, tig niya lang, na naanggot si Diwata duman sarong, ang apod niya ni Booger, na naapod si bako ng vlogger, Booger, kasi, kay pa ni, kang time na to, kay pa ni Diwata ning privacy, sige pa pang, video or something, tapos, sinabihan ni, Diwata itong vlogger na, patayin mo yung camera mo, delete mo yan. Bigyan mo nyo naman ako ng privacy, sabi niya. Nag-agad privacy, ang tindahan, open waray. Open sa public. Day, garo mayo garo siya sa garo ang ibig niyang sabihin. Garo itong tawan man siya ning paingalo man lang sa kakapuro nasa na vlog. Day, binibidyohan man lang gayon siya. Ang mga vlogger kaya, minsan duman, nahihiling ko, talagang naglalakaw lang siya, bibidyohan, tapos naghahapot, tigi-interview siya. Puro yan interview puro yan may hapot. Diba? Muragan man, Gusto mo maging sikat na, na vlogger na araw kaya? Actually, di ko aram ngunyan, patok na patok ang food vlogging sa Pinas. Dakulon. Kasi, kung tutuusin, sabi ko dati mayo man yan eh. Nagpuon lang si pandemic. Duman na nagkapuon ng food vlogging kasi syempre bawal na magka-eribanan gabos. Kaya po ng nagpuon yan sa sarong ito ba na-interview sa Cool Pal si Chewy. Yan. Si Chewy. Pinakainot na hindi man sabi pinakainot pero nagpuon siya in pandemic days. Tapos nabisto siya dahil sa tigpo-post niya si mga kakanan. Mga food vlogging, Tapos gabos na pagkatapos gabos na nag-ararog. Gabos na nagva-vlog, gabos na nag-food vlogging, content digdi, kakanduman. Buray kaya puro pati unlimited rice, unlimited soup, unlimited kaya itong, diba? Puro unlimited. Kaya itong kaya ito bagang lang, makakan ka lang ng burger, Angel's Burger sa kanto, ma-vlog ka na itong papiling mo na sa camera. Ganito po, bibili po kami ng ng Angel's Burger. Di ba? Ganito po ang presyo nila. Uy, ate, smile ka naman dyan habang nagluluto. Tapos sasabihin, taon man din daw akong privacy. Nagluluto akong burger. Taon din daw akong privacy. Grabe ka, Tama. Pero itong issue kasi ni Diwata, garo, itong sabing kadakol lang garo, nakikisaw-saw or kadakol lang ginagamit siya, ginagatasan siya. Sa iling nindo, garo, okay lang ba? Or what? Well, dyan na kasi malaog kung anong klaseng siya as a business person. Mm-hmm. 'Di ba? Kung paano niya i-take. Kasi pwedeng i-take niya positively na maging opportunity nga para consistently or ma-sustain si hype niya dahil duman sa mga vloggers saka sa mga racing vloggers na tigdudumanan siya or yun nga sinasabi niya na mayo na siyang privacy. Mm-hmm. So iwi-weigh niya kung ano ang mas importante sa iya or mas magiging beneficial sa iya in the long run to sustain si hype or
to give him the privacy that he wanted. Oo, ayun. Halimbawa, saro kang vlogger ka, saro kang content creator. Paano ka nagsikat? Dahil nga sa Diwata Pares. Tig-content ko ngayon si Diwata Pares. Ano man yung kinontent mo? Nagkakaning Pares, nagbilang 3 hours. Ayun, may sinabi naman si Diwata na ang tinda niya malinis dato. Itong nahiling ko to sa sinabi mo. Oo, itong sabi niya? Na ito ang binibenta niya malinig. Ang pagkakanya malinig. Sabihin na lang malinig as outside. Itong sa pangkarinderya style, malinig. Pero kung ibabase mo sa hygiene, mayo pa ng gadgiraray. Ang pagtabos niya sa Pilipinas, kapag nga nag-agi ng init, nag-agi ng kalayo, ganda ng germs. Okay na. Yan. Di ba na kumailing mo yung hairnet? May albuman, may hairnet. May gloves. May gloves man, pero may yung hairnet talaga. Tas ang bado. Minsan nakasarado. May hairnet smartphone alas 8 hanggang alas 9 ng banggi. Yung sarong gamit ng na gloves. Grabe. Nagtutuwi-tuwi na. Ayan, yan. Pero, saka nakakailing ako ng mga langaw doon. Nakakailing talaga ako. May langaw to kasi nga open area eh. Oo, open area eh. Kung nailing ko kato si Lempo na tigmarinate duman. As in pag akala mo paminta. Talaga siya. Paminta. Hindi mo pagkakamala na Di man nasa laog, nasa luwas man. Well, kaya siguro nahiling ko man na nagpagibubuga siya ng kitchen para at least man maging mas sanitary si pagluluto. Yun man ang magayon sa iya kasi nag-iisip siya to innovate, to improve si quality kang mang ginigibo ninda. Pero yun ang kinabilib ko sa Pilipinas, kinahanga ko sa Pilipinas. Ito mapuon ka ng restaurant, pangadwa ng sanitary. Di ba bago? Di ba kasi diba? Sa ibang bansa ba kasi bago ka magpuon, talagang inspect mo ng sanitary, kitchen, hilingon. Sa Pilipinas, magkita ka muna bago sanitation. Kasi tama. Hindi baga sa US, kaya paano mo munang mag-undergo sa serve safe. Yeah, serve safe. Para pag nakapasar ka, saka ka lang pwede mag-work. Trabaho sa kusina. Kung mayo ka kaya hindi ka pwede. Saka bako siyang libre bako siya talagang kay mo undergo ng training. Kasi may management training pa sa sa serve safe eh. Serve safe. Kay mo pa si mga crew na sa imo, may food handling certificate. Tama. Sa Pilipinas igwaman food handling certificate. Kaso nga binabayaran na sana ang munisipyo. Kasi dang food handling certificate duman sa mainit na lugar. Anip yan. Madangog, di ba yan, pupunoon si sarong, garo sarong, bako nga ning conference room na inaapod, putang ina, ang tukawan ito bagang pang elementary mga tukawan. Arong mo yan sinasabi nila yun kasi pirang beses na ako nag-arog kayan dyan sa daga. Dyan eh. Di ba? Sabi ko, hanip na ni. Ngunyan ba? Arong pa ng gadgirari ka to? Simang proseso ninda? Di ko aram kasi kang aragaw kang nagtrabaho pa ako dyan sa Naga. Kang nakuha ko si health card, city health card na sinasabi. May papadalan talaga sa indo. Tapos may exam man to. Oro exam. Bakong exam. May exam man to. Ay, exam yan. Tapos pag nakapasar ka, saka mo makukuha si certificate mo, health certificate mo, na pwede ka nga magtrabaho sa restaurant. Ano yung sinabi naman, okay, sa health certificate naman sa training sa Dinala na, ang karne po ngayon, ngayon po pwedeng ilaag sa salog. Doon kiniwata Pares, out sa graba. Tapos, nagkaragin ng training. Di ba sa Pilipinas kasi, masabi lang na igwa ka ng certificate. Pero di mo nagkakasunod. Kaya, pero, ilingon taman kasi sa estado kang tindahan niya. Kasi siya, nagpuon talaga siya. May man siyang pagkaaram, pag-manage kang restaurant. Talagang, ang pinunan niya lang naman kung paano niya parang nire-resolve niya lang si mga issue na nakukuha niya day to day based on experience.
Diba? Which is ginigibuhan niya talaga ng paagiman. Mailing mo man. Pero ano? Kasi sige, go ahead. nagpuon siya sa bangketa talaga mismo. Diba? So what do you expect naman, syempre? Oo. Pero di ko aram, basta dinumog siya. Tapos kang dinudumog na siya, tig-clearing sinda. Ayun. Ay, makulog ang boat niya. So, magkulog si boat niya. Tapos ang ginibo niya, basta 2 beses sindang clearing. The return of the comeback. Tapos, si Pangduwa, yun na to nagbakal na siya ng lugar kung saan pwede. Diba? Yan. Tapos, di ba, nagpun lang ngayon sa Paris tapos ngunyan, ugo na siyang Siken. Di ko Fried Siken. Tapos, ugo na siyang ngunyan ng bulalo. Siken. Ay, buto-buto, pero puro laman daa. Wow. Tapos barbecue. Ugo siyang, barbecue, may longganisa na. Tapos, ugo na siyang liempo. Na itong, tig-iihaw. Tapos may na siya, may Diwata Mini Mart. Oh, wow. Napangilit ako sa Bakalan si Diwata Mini Mart, Yossi. garuman lang tindahan sa terminal. Bakalan dulce sa Yossi. Kape, Yossi. Tama. Anip yan. So dati bago na sila na clearing, siya. So ang benta niya pa lang, mga sa barabangketa pa lang da. So, pang burong. Baka man pa lang siya dati ni Pares. Arog ka to, Yossi dulce. So, si sigarilyo. Dahil sa fried chicken talagang dating siniserve niya eh. Hari datong pagpag. Kadiwan. Joke mo lang. Baka sisipoy na dating pagpag. Dagdag ko lang, ayon sa research na ang kinikita ni Diwata ito profit niya na Ayun, net na. Itong sa iya na, mayo ng luwas sa expenses niya. In a month is 1.7 million. Talaga siya. Saka isipon mo, maduman talaga sa iyo mga may kwota kasi mga vlogger da. Iyo. Yeah. Saka kasi ang sarong bagay. So sabihin ta na lugod, on the perspective na daw ba ko siyang vlogger. Taano siya nagkaigwa ng dakol na customer? Anong saro sa mga rason? Dahil di ba nag-viral na siya dati? Nag-viral na kasi siya dati, di ba? Nakulong na siya, tapos nag-ano pa siya. Nakulong siya eh. Nag-showtime. Tapos nag-showtime siya. Tapos nagpunyan sa dati dahil man da siya tinatao. Oo. Dati dahil man da siya tinatao, pero ang nangyari, one time kang nagada na itong friend na niya na nagtukdo talaga sa iya magluto, kang Pares. One time may na vlogger lang talaga sa vlogger talaga nagpuon. Kang nagpuon to, tas dinumog na. Kasi dinumog na gabos. Ang iba nagduduman para magpa-picture lang, dahil man magkakan. Arog kaya. Dahil aram ka tong vlogger na itong inot na kinakanya si Kabarkada ng Lagadan. Si Barkada ng Lagadan. Sila, Bupis. Ito po. May tinda ngaya kitang bupis for 1 year. ito po ang liempo natin na Pero kasi ang rin kasi saro sa mga reason na nahiling ko kasi bading si Diwata. Ayo. Babae ito? Makapangirit kaya siyang marayman talaga. Kung sa may siya sa tao. Saka kasi ang power. Isipin mo, 'di ba? Remember mo itong sa Naga, itong Dear Eatery. Itong mga babae, ay mga bading, mga binabalik-balikan. Iyo. Diba? Dati ako duman, tas kang nagduman na ako, nakakakan na ako duman, pirmi na ako duman. Oo. Nagkakakan. Dear, kakana, dear. Di ibig sabihin, nafe-feel mo na na Dear Sabaw. Dear Sabaw. Diba? Dear extra rice. Diba? Pag paborito ka, laagang ka pa ni extra sauce sa ibabaw kang rice. Yung pagpugi-pugi diba? Iyo. Itong sabaw pati may dikit-dikit na laman. Itong pag-adobo Iyo. Kaya sarap ang bagay kasi na nahiling ko. Garo itong may pagka-comfort food kasi si ginibo ni Diwata na ibig sabihin kang comfort food. Ito bagang garo mura.
Tama. Tapos itong mga side street or mga street food lang. Kasi pag mga street food lang ba, talaga very on the go lang eh. Aha. Agihan mo, makakain ka or whatsoever. Tama. Saka ano pa? Saka ano siya, ang puhunan niya lang per person is nasa 26 pesos. Sinabi niya? So, talagang ini si Saro sa mga research. Ang isplok ka ni Saro man lang sa mga niya. Crew niya. Saro sa mga crew niya na day pinangaranan. Well, fair man lang talaga yan. Kasi nga, di ba, kung aware kita sa Aruken style na business, ang normally food cost talaga kang pagkakaan is roughly 39 or 40%. 40%. 40%. Depende sa raw mats na ginagamit mo. Pero sa mga Aruken, since mahal nga ni ang karne, 40% sagad food cost. Iyo. Tapos 20% si labor. Do you think since 24 hours siya na open, gabos talaga na uubos sa iling mo or ugwa pa si pang-aga kang aga na di na na ginamit pang nakahapot ni Linus. Since 24/7 ang tindahan niya, sa hiling mo ang mga crew niya nagagaramit. May ugwa sidang morning saka night shift. Una ko 24/7 si mga crew. Siguro man nauubos kasi pero may bagay sila nagluluto. So, syempre, di ba? Nare-replenish. Saka sa dakol kang tao. Iyo, may saro pa pala na splok. Ano kayan? May sarong nag-vlogger na nagreklamo sa iya. Oo. Dahil? Na ang pagkakanya nagkakanda sinda duman grupo, may ang lasa, ang beef pares, dahil niya aram, tano, pinagdinudumog na mayo manda ang lasa. Tapos si fried chicken mas masirang pa ang fried chicken ninda sa harong ninda kaysa duman. Tapos ang mga tauhan mga rude sabi. Tapos sinimbag yan ni Diwata. Tapos ang ginibo niya, nag-vlog siya na on the spot hinapot niya si mga tao. Hinapot si tao sa putang ina. Di mo ito makasabing bakong masiram. Ayun nga sabi ko, sala ang igibo niya. Dapat pinahapot niya sa iba. Bakong siya mismo ang maghapot. Kasi masarap ba to? Puro nakakwilyo na. Masarap ba to? Alangan man magsabi kang di masirap. Opo. Yan, bigyan ng chicken yan! Baka man kaya sila higop na sa bukang pares, dahil patimplado. Ayo. Baka ang man kaya nahigop na sa sabaw, si hugasan ng kamot. Baka mo talaga si sabaw. Kaya, pero kasi ang nangyari kasi kay Diwata is talagang totoo man. May mga taong hindi maka-appreciate May mga taong makaka-appreciate. Kasi lalo na si mga tao na halimbawa sanay sa mga masisiram na parisan. Sa Pilipinas talaga kung matibig kang paruluto, laralagan mo lang inimbitsin, laralagan mo magic sarap, pwede mo na masabing masiram, 'di ba? Tama. Pero ang kasi ang strategy kasi ni Diwata niling ko. Kasi sabi mo baga may bulalo na boneless bulalo. 'Di ba? O di si Buto na tigpapakalaga kagaaninda all day long. Di si Burot nito na nagluluwas na wari si Katas, si Lasa. O ito tiglalag sa Pares. Di ba? Pang sarong taon. Sarong taon na si Buto-Buto naman Di patigali. Hindi ba kayo sa ibang bansa na pero taon na dadayanin na tiguhugasan si Talawasi. Sa kaya pa duman si Kalansay katong friend niyang nagadaan. Pang mas malasa. Ibang taste. I know. Kaya pala, Aruken may experience ako about sa Aruken na dapat haloy na ang niluluto mo ang sarong mas masiram, di ba? Kasi dati, sa pag may ma-open na bagong store, may inapod kaming iblip ta yan. Sinasabi ko sige, flip mo na lang. So pag may ma-open na bagong store, may inaapod sindang flip. May i-flip mo na lang. Joke lang. May inaapod kaming lusoy, which is yan si pigbababaran kang manok. Pag pigpapalakaga si manok sa classic sabori, i-flip mo na lang. Tapos na ito, di kami pwede mag-gibo ng panibago. Dapat
for example, kung isay ang haraning store, kunyari, tulong store dapat requirements kayan. Tulong store, tas matausin ng tig sa sarong galon ning lusoy. Tapos ipapadara rin sa new store sa kaniyang tigaharalo. Para, ito kaya, taon na to eh. Kung sa haloy na siya. Taon na dapat dapat talaga i-brief na yan. Ano yan, taon na talaga siya. Dapat talaga may na siya, na taon lusoy. Na. Si lusoy. Actually, ang lusoy, garo, dikit man lang to, pero aral daw, ginigibuhan man ng lusoy, dinadagdagan lang. Pero, yan, si talaga base, niya, pinaka-base niya. Si umami. Dapat iyo to. Iyo. Si umami. Sarong yan, duwang pakete ning bitsin. Magic sarap. May magic sarap na minor cubes pa. Sarong. Dakulon, promise, dakulon. Iling-iling ko. Iyo. Duwang pakete, Kaya pala savory. Nailing mo na eh. Oo. Nahiling ko yan kaso nawara na si So, duwa kaya. Nawara na si Saro. Ay, ako pala nag grabe. Kaya pala malasang maray. Anyway. Iyo, kaya ingat-ingat na sana. Pero malasa talaga, baga. Kung sa to, masiram talaga. Masiram. Kaso lang, syempre, pag Chinese kaya talaga. Talagang umami. May mawawara. Iyo, pero may umami yan. Hindi man yan mawawara. Tama. Pero kitang mga Pilipino, dagdag ko lang dyan sa sinabi mo, kasi nga, para gusto mo talaga mapaluwas sila sa kampagakan, aram ang bulalo, di ba? Kita ba, back in the days, mapamangitang pressure cooker. So talagang sa uring, lumoy mo talaga siya sa uring, aga pa lang para sa dinner nindo or kaya sa lunch nindo. Di ba? Pero ang oras mo pigpapalumoy para magluwas talaga ang lasa. Kaya compare mo sa pressured cook na bulalo, iba ang lasa. Ibang lasa. Diba? Tama. Yun sinaraman ko duman sa mga Vietnamese pa na yan pala, garo traditional yan, na halimbawa banggi pa lang, tigpapakalagagaan, nagpupuyat ang tao para bantayan daang kaldero. Tabaka minsan inaaswang. Iyo, grabe mahal. Anyway, diretso na kita para sa topic na niya daw. Okay. May nakawa na kitang adal doon kay Diwata. At least ginamit na si Diwata para sumikat mo. Yan. Salamat po. Naging milestone. Dahil mo kita makakanduman, di ba? But anyway, sa pag-uulangin tango niya na daw is, mga rason kung taano kita nag-abroad. Kasi since bagat, kitang tulon, nasa abroad na. So, aramon ta ang mga rason. And then, siguro aramon ta rin si mga posibleng rason kang ibang mga OFW. Kung taas yung naghali ng ibang bansa. Yan. So, sako, inigero ang pinaka-unique. Wow. Dahil, ang rason ko talaga, dati talaga habo ko. Kang nakaano ko. Kasi, aram ko na ang mangyayari na mahalo yan, and then plus monetary. Tama. Ayan mga araw ko yan. So, dati talaga... Anong monetary? Anong in terms of monetary? Itong, dakulo na bayaran. Na So, siyempre, bago ang sarap, madusa ka muna. Iyo. So, dati talaga habo ko. Pero, since si Agum ko ang nag-push ako, di ginibo ko na. Which is, okay man lang. Gano'n na pilitan talaga. Ugwang sacrifice na. Mag-ibang bansa ka na, Gum. Maay ka man ay tatabang digdi sa harong. Yan. Kasi may talagang literally na in every man's success there's always a woman's behind. Taga-push. Yeah. Tama. Totoo man yan. Tigtulak ako. Maray lang ba ko sa iba? Hala. Di ka sure. Pinag-isip si paring Linus. Ano pa sa Ikatap, anong rason mo? Sa kuya ka, tumayo man talaga. Well, syempre, pag sinabi kasing abroad talaga, may chance na magkaigoning dakulang sweldo. Di ba? Pero naisip ko kasi kadto, ang growth sa Pilipinas, very slow. Tapos, alangkawan ng competition. Tapos, in return, garod, sa dito man lang talaga ang sweldo.
Tapos there's one thing na na-realize ko is that, Bicol pala. May saro akong na-realize na para mahanap mo si talagang worth mo as a person or you as a worker, maghanap ka ng proper environment na ino-nurture ka talaga from the very beginning. Tapos, kayang itao si kung anong naitatao mo sa inda, kung give and take lang ka mo sa company mo. 'Di ba? So kung performer ka as employee, 'di ba? So tatawan ka man ng more rewards, masalangkaw na sahod, appreciation, 'di ba? And so on and so forth. So sa Pilipinas, igwa man kayan, pero since sobrang dakol kang competition, 'di ba? So di ka hababaan chance mo na matawan. Pero pag nasa abroad, since ang Filipinas is very competitive sa market, 'di ba? Mas natatawan ng chance ang Filipino to shine. Oo. Kasi ang dating kasi diyan is nasa third world country kita. Yes. So syempre kapag nasa third world country ka, madumang ka sa sa lugar na kung saan first world. Kasi syempre mas dakol duman ang value kang kwarta mo, mas dakol duman ang makikita mo. And then ang iba kasi naghali ng ibang bansa kasi dahil talaga sa sabi sa pangangaipo. Sabi yung tanang ang sarong taon mo na sahod sa ibang bansa, pwedeng sasahodon mo sa Pilipinas ng 5 taon. Pwede. Di ba? Sarong oras mo, sarong aldaw na. Sarong oras mo di sa ibang bansa, di ba? Pero kasi, ako, ang rason ko din sa kung taan ako nag-abroad, kasi kay puwan ko mag-change ng environment. Kasi gano'n na-stress din ako sa Pilipinas. And sabi mo nga talaga sa bago, it's always the environment. Kung ang environment mo talaga is something na hindi ka mag-grow, hindi ka tatabangan na ma-develop bilang sarong tao, talagang masasakitan ka. Halimbawa naman sa mga taong may mga vision, si Christoph, si Linus, may mga vision na gusto mo nila mag-angat sa buhay, na gusto nilang na maging maray ang buhay kang pamilya nila. So talagang kaipuan mo mag-change ng environment. 'Di ba? Kaya ako ang ginibo ko talaga kato, habo ko man talaga mag-abroad. Kasi na-release ko na Remember mo kato, Christoph, katong nag-work and travel program kita. Pero may kong sinasabi na pag nag-abroad ka, talagang ang karibay ka yan is garo loneliness. Garo mamumundo ka talaga Kasi hindi mo magigibo si mga bagay na normal na ginigibo mo kato. Or sabihin ta na si dati mong ginigibo. Pag nag-abot ka ng ibang bansa, yaon na dyan ma-explore ka ng sadiri mo, mahanap ka ng bagong environment na naman, makabisto ka ng tao. Ako, may trust issue ako sa mga tao. So, garo feeling ko, pag nag-ibang bansa ako, masasakitan ako. Tama. Kaya, ang ibang mga Pilipino, taano sila nag-abroad? Nagdudulag sa PDEA. yan na nga naisip ko. Scapegoat. Yan naman naisip ko. Pinakamadali. Scapegoat. Scapegoat. Okay, minsan may may nagadan. 'Di ba? Pero kasi, ang iba kasi talaga is nag-ibang bansa, nag-abroad na rin. It's because dahil ang family din nasa abroad na. Itong nakanamit na ning marangyang buhay sa ibang bansa. Kaya ang ginigibo nila, digdig ka mo sa sunod ka mo sa kuya. Taning mamatian. Pero pag doon sa mga nag-abroad, may hapot ako duman. Is it still important para sa mo ang pagiging sarong halimbawa Filipino or Bicolano? Syempre. Ayo. Proud to be dapat. Dayman, kasi the way, kumaga ako, permi ko ning kine-credit sa childhood ko, kung ako ngunyan sa magiging ako in the future. Diba? Kaya nga na importante, baga, sinasabi sa mga magulang na, you should nurture your children. Kasi ika talaga ang nagbibilog, nag-nurture kung anong magiging klaseng tao in the future. And, kung paano ako mag-isip because of my childhood, sina-experience ko kung ako, paano ko siya nire-resolve, paano ko siya tinitake as opportunity, and paano ko siya sinasabuhay. Diba? So, being Bicolano or Filipino really helps kung paano ako nag-survive mo niyan. Yan duman si kultura, yan duman si values bilang sarong Filipino. Kasi may nahiling ako I don't know, maybe it's a different topic or maybe saro na naman ang pag-ulayan. Kasi minsan may mga tao na pag nag-abot na ng ibang bansa, garo kung ang pagmamaliit ninda sa mga Filipino or pagmamaliit ninda sa bansang Pilipinas, garo very
Garo grabe na, ang Pilipinas ngaya, daindata ngaya ang Pilipinas, na ang Pilipinas ngaya, dahil kamasenso dyan. Totoo minsan, di ba? Pero the moment na magsabi ka kayan, ano ang resolusyon o anong mayang problem, anong problem? Ano ang solusyon mo para maiambag mo na maging maray ang bansang Pilipinas? Di ba? Oh, kasi minsan may nahiling ako na kulang na lang talaga isurumpa ang pagiging Pilipino. Kinakasupog bilang sa Pilipino. So, minsan napapapot ako digdi sa episode ka. Ano talaga ang pinaka rason kung taano ka nag-ibang bansa? 'Di ba? Siguro other perspective, 'di ba? Kasi aram mo dakulon man tao na may mga reason kung taano sila nag-abot. Pero siguro tama si Linus. Kwarta talaga. Oh yes, kwarta. Hindi tayo maiwasan dyan ang kwarta. Number 1 yan, number 1. No. 'Di ba? Saka lalo na parang di man sinasabing madali magkita ng kwarta sa abroad, pero si effort mo to earn that money mas madali kaysa sa Pilipinas. Di ba kung tutuson dati kang mayo pa ning ining pag abroad na nag-start ka talaga sa sarong Day pa yan sikat eh. Di ba dati ang sikat Seaman? Oo, Seaman. Gabus nagsisiriman yan. Kaya kita nag-Mariners Iyo. Yung Mariners. Tapos hanggang sa kang panahon ta kaya medyo paluya na siya eh. Ang panahon ta nursing talaga man ang nursing. So gabus na nagne-nursing. Pati ko si tugang ko napa-nursing na. Nag-IT, di ba? Yan. May arm na IT na na nag-abroad. Iyo. Hindi, I mean, in demand ba? Oo. Ay, iyo. Hindi man. Kaso lang... Pero itong mga courses na, madarasain mo sa ibang bansa. Ay, di ba? Obsolete man kaya ang IT sa... Di man gabos, pero most kang mga IT school sa tuya, obsolete na. Di ba? Ayo. Ang ano kasi talaga kanto is garo ang Pilipinas, ang tao, apotan mo. Bakit gusto mo mag-nursing? Gusto ko makatulong sa gusto ko makatulong sa mga may sakit. Gusto ko maging doctor para makatulong may sakit. Bako. Tapos punagurang mabrod. Iyo nga ni. Actually ang mga Pinoy sunod talaga pirmi sa uso, sa trending, di ba? Kung ilingon mo, talagang gabus yan sa trending. Ngunyan di ko naaram. Sa sobrang adaptable ka mga Pilipino. Iyo. Madali sindang magsunod sa uso, mag-adapt. For example, iba kang mga panahon, kang init na panahon, kang Kastila pa ang nakasakop sa tuya, tatao mag-Espanyol. Di ba? Ang ugali pang Kastila. Even now, till now, nasa nasa ugali diba? ng paging Spanish. Tapos, kang naging Americans na, gabos na, ang hiling English, tapos pag maputi ka, marina klaseng tao ka. Oo. 'Di ba? Pag may tong ka. Napakirita ko ang mga Pinoy literal na copycat ang Ayo talaga kaya minsan ang nagiging problema, garo makikita ang pagkakakilanlan. 'Di ba? Di ba? Even music, sabihin ta na sa music. Oh, right out. Sa iling mo minadanaw ka pa man na nagkakanta anak ko sadit pa. May na baga. Tako bagang tigdadarang magbagay itong mga rap na rin kung ano-ano bagang mga bagay. Pero magdangog ka sa sa Mexico. O ang Mexico, madadawag mo ang mga tanog, itong talagang may may mga trumpet pa. Saka sa language itself, isipin mo, pagribayan ta si baybayin, 'di ba? Sa modern alphabet tangon niya na based na sa English alphabet. Reason nindo. Dati ka to, abakada mo yan, ABCD na. Bako baybayin, itong mga symbol siya by letters. Okay, itong garo Chinese. Argeno. Ngunyan, na. Ano mo ka anong nakasurat sa sa tato ni Linus? Ano ibig sabihin? Bagatol. Dahil, para kitom gano'n. Pero balik kita balik kita doon sa root cause kung taano ang tao nag-abroad. Kasi minsan, di ba ka man talagang ma-nursing eh. Minsan kasi, ang mga magurang, pinupush ang aki ninda para magmaray ang buhay. So ngunyan, una ka mga tao ka to, una ka mga magurang ka to, ang mindset ninda, na ang maray na buhay is abroad.
Diba? Na kapag nahiling mo, si Kataitang Harong nasa abroad na, kaya hilingon mo nakakapag-ibo na ng harong. Diba? So, anong gigibuhat ka maguran? Kung mag-nursing ka na lang, tanganing maging arog ka yan, maging marayman ang buhay mo. Tapos nakulo na nag-nursing. Hanggang sa nagluyan na naman. Kada ko lang, oversupply na naman yung mga nursing. Tapos nag-iba na naman, HRM, magbarar ko ngaya ang mga tao. Tani magmaray ngaya ang buhay. Di nagmararay man ang buhay. Ang pangit na kasi is nagmaray si buhay, pero si bansa ning Pilipinas, tios pananggad. Kasi, ang pinupush kang or ini-encourage kang Pilipinas is mag-produce ng quality workers, not quality entrepreneurs to produce more opportunities sa Pilipinas. Uyugo naman daw ngunyan, quality entrepreneurs. Ito bagang diskarte o diploma. Abo ko mag-tap sa topic na yun, pero may mga my point? Pag-ulahin tayo yung next time. Day ako masyadong sa arrogant na urulay. Kasi talagang ang tao, kanya-kanyang diskarte yan. May diploma ka sa day. Siyempre, diploma. Saan tayong pag-ulayan? Ididigin na naman, marayo na naman ganito. Ipuhun tayo na topic, maray pa. Pero yun nga, balik kita duman sa topic na dinagdag ko. Ang Pilipino kasi gusto ninda permi madalian. Easy escape sa poverty, sa sitwasyon na they're currently in, si pangarap na dain ako magurang ninda, pinapasa sa akin ninda, na sinda na magpadagos if ever, di ba? Tapos in the long run, dain nila nare-realize na, bako palan arog ka to ka-ideal si pinaplano nila sa buhay. Kaya naglalaog si frustration, disappointment sa karir ninda. Yes. Tapos later on mabago. Diba? Too late for them. Ang nahiling ko kasi kay Jan, tanda. Even the government is pushing na mag-abroad ang tao. Mahiling mo, may mga may mga government agency or sabihin tanang may mga local government dyan na nag-open ng work abroad, ng opportunity abroad. Aram nito kung taano. Kasi sabi ninda, kapag nag-abroad ang sarong tao, ang income kan sa indang banwaan madagdag. Kaya hindi ba sinasabi ninda ang mga OFW they are heroes. Why? It's because they're sending remittance. Kapag nag-send ka ng remittance sa Pilipinas, ibig sabihin nagdadakol ang kwarta na naglalaog sa Pilipinas. Nagdadakol ang purchasing power. Purchasing power. Kang Pilipino. Diba? Ngunyan ang nangyayari, imbes na magkaigwa kita ng purchasing power, ang nagyayaman baga mga politiko, mga government. Which is dahil man yan nahiling kang tao. Ang nahiling lang kang tao ninda is may nang pakialam sa government kasi abroader ako Diba? Ang kwarta ko is nasa hali sa ibang bansa. Pero dahil ninda na-realize na si pinapadara ninda, small portion kang pinapadara ninda, naaabot sa korupsyon o nagduduman sa korupsyon. Tama. Diba? Tama, totoo yun. It's the reality. Diba? Kung alam mo, magpadara ka ng kwarta, madara ka ng kwarta, mapag-ibo ka ng harong, mabayad ka ng permit, building permit, saan ka mabayad? Government. Ang annual na tax mo, saan ka mabayad? Sa government. Tax itself, kasi ang money making man lang talaga kang gobyerno is tax. Tama. Tapos, matubod ka muna, ang presyo talaga kang commodity nowadays is roughly ₱1. Kasi, halimbawa ako, para uma, diba? Mabakal ako ng banhi, may tax. Mabakal ka ng abono, may tax. Mabakal ka ng gasolina para sa krudo, may tax. Mabakal ka ng traktor para sa anihan mo, may tax. Diba? Si mga taong nagtatrabaho sa imo, may tax. So, compounded tax, compounded tax, kaya nagiging mahal ang presyo kang barakalon. Barakalon, oo. Diba? Duman si services rendered, si operating expense na ginamit duman sa pag-produce ng product. Tax over tax over tax. Oo. Diba? Isipon mo na lang kadakulang tax kang binabayad pero napapasain. You tell me. Ang sarong kasi, ang sarong dyan nahihiling ko is dapat itong sa government din kasi kaya po makikita ng lifestyle check. Kasi may mga politiko, naisipon mo may politiko may sa Diring Resort. O saan man hali ang kwarta kaya. 'Di ba?
May mga politiko na may magagayo na harong, may mga magagayo na unless kung ang politiko na to negosyante, pwede kong magtubod naman. Pero kung ang politikong ito, hali man lang sa ang income sa pagiging politika, talagang mayo. Paano man si politiko na may minanang mga ginto? Back in the years. Tama. Hanggang ngunyan mayo pabaga. No. Diba? Kaya may interview nga ni Duman na si ito ini saro ni sa mga nagbuto sa iya na sinabi, "Una ko ba ngaya ang bagas maging 20 pesos ang kabangang times kilo. 4 papalan. Times 4 papalan daa." Diyan Ayun, go ahead. Diyan na nga ni Malog paano mo i-educate or isipon si mga desisyon mo sa buhay. 'Di ba? Importante kasi na ikaw mismo hinahapot mo sa diri mo sa mga bagay o sa mga desisyon na gigibuhon mo. In the long run, magiging beneficial sa imo o dae. Kasi ang mga Pilipino, hindi ko man sinasabing gabos, hindi ko man sinasabi na tama ako perme, pero they decide abruptly. Kumbaga, depende sa emosyon ninda, depende sa sitwasyon they're currently in, peer pressure, environment. Pero sinda sa diri ninda, dinda aram kung taano ninda gustong gibuhon to. Yes. Tama. Oo. May nahiling akong sarong sisa itong sarong vlogger man on finances. Sabi na, taano nga third world country kita, pero dakol kitang magagayon na mall. Taano nga nagsusulputan ng mga mall. Kasi ang mga tao, it's only a proof na ang mga Pilipino da itatao mag-handle ning ninda, ning kwarta. Di ba? May nagsasabi nga ni Dumana, ang itawa mo na lang ang problema. Enjoy mo na lang ang buhay. Di ba? Enjoy mo ang buhay. Spend there, spend here. Gastos duman, gastos digdi. And then later on, pag may problema na, kapag may nagkahilan na, saan makuha. Di ba? So, kasi di kita, sabi ni Christoph, kakulangan ta ning financial, education. Education. Halat lang ang robot ko nagtatanog. Anong robot yan? Sabihin mo, robot, stop. Robot, stop. Hey, robot, stop. Hey, robot, stop. Stop, robot. Stop, robot. Hey, robot, stop, lobot. Kaya ang kung taano kita pinagulayan ini, taano ka nag-abroad. Kasi baka minsan, ang rason mo is baka daiman akma sa goal mo sa buhay. Diba? Kasi, may nahiling ako, mga negosyante. Di mo nag-abroad, Di mo nag-iribang bansa, pero asinsado mo niyan. Di ba? Tama. May nadalan man akong sarong vlog. May mga tao na day nakakaaram na kadakol problema ang Pilipinas. Ibig sabihin, kung dakol lang ang problema kang Pilipinas, dakulang opportunity. Negosyante. Di ba? Si Francisco, na kapag may problema, here comes the opportunity. And then opportunity, kung entrepreneur-minded ka or business-minded ka, talagang pwedeng magluwas. Kasi isipin mo, nag-aangkat kita ng bagas. Kung ngunyan ang kaipuhan ta. O di ba, opportunity yan bilang sarong tao. Di ba, na mag-produce ka ng bagas. Sabi niyo, nasasakitan ako ng bagas. Di ang gibuhon mo, mag-automation ka. Mag-ka ng mga equipment para mas mapadali ang pag-ani ng bagas. So, sa tuya kasi, garo feeling ta, ang abroad, garo madaling paraan para makuha ang kwarta. In the long term, mauli kita sa Pilipinas, si mga tig-iripon ta, si retirement ta, mauli kita sa Pilipinas, maiman sana, same country pa rin ang ulian ta. Diba? Pero dagdag ko lang din, baka kasi iniisip din na gusto pala, kaya pala, arog pa lang kamo kayo mag-isip pero nasa abroad ka mo. Oo. Remember na sinasabi mo kasubaago na maghanap ng tamang environment for you to grow. Mm-hmm. Diba? Manunurture ka. Kumaga opportunity balance duman sa creativity and sa vinivision mo in the future. Kasi kung ini-envision mo in the future, for example, di man nasusupport sa Philippines, di mo masasakitan ka, mapo-frustrate ka. Mm-hmm. Diba? Iyo. Saka sarap ang bagay, sinabi ni Linus Baga, pag sinabi Baga, tano ka ngayon nag-abroad. Araw kan sinabi ni Linus, subago, na kapag nag-abroad ka,
kaipuan mo pa rin mag-spend. Kaipuan mo rin mag-invest. Di ba? The only thing lang kasi is, ikaw kitang kakayahan na mag-invest. May kakayahan kita na maggastos para makapag-abroad. Because we know the price. Diba? You know the price. Pero ang problema kasi, kung halimbawa, if you are an ordinary Filipino or Bicolano, kung may kang kakayahan mag-abroad, at least, igwa kang kakayahan na maghiling ng oportunidad sa palibot mo, tanganing ika-umasenso sa buhay. Kasi baka ang mangyari is that dahil ka na nga naka-abroad, ang hinihiling mo pa, tinitingala mo pa si mga nasa abroader, si mga abroader na mapadara sa imo ng kwarta. Na imbes na iasikaso mo sa buhay mo, na halimbawa, asikasuhin ko ang buhay ko na pwede man pala magnegosyo. Ano daw mga business design, business layout na pwede kong gibuhon, tanganing ako, umangat sa buhay. Siguro since sa topic yan ni Charles, pwede tayong siyang isunod pag-ulayan kung as sa Filipino, sa Pilipinas, paano din sila makakahiling opportunity, paano nila mahihiling or mapupunan si mga sinasabi tang opportunity na nakapalibot sa inda sa Pilipinas. Yes, oo, di ba? So kumbaga, magtao kita ng top 10. Baka sinasabi kasi na puro sa naman yan mga taram. Mayo man yan isinda, di ba? Yes. Tapos may pala sarong kahaputan ako. Taano? Ang thinking kang mga Pinoy, once na mga nag-abroad na, di ba? Nakapag-abroad na. O, tanong, pirming iniinot ninda harong bakong business. Your house is not your asset. Yeah, liability yan, di ba? Yes. Ang house. Big liability. Yan ang Taano tayo nang iniisip ninda na kasi gusto ko po sanang makapagpabahay. Kasi, ang iniisip ninda, madali kasing i-dispose ang harong pag di mo na kaya. Pero, remember na, for example, babakal kang harong, 30 years to pay. For 30 years, nagsasayang ka ng kwarta. Tama. Diba? Na in the end, si value kang harong mo, or si kwarta na pinambayad mo sa harong mo, kung in-invest mo in something, yes, na mas dakula ang return sa mo after 30 years. That's why, kung mahiling the mga wealthy people, they never invest in retirement funds, kasi retirement funds makes the stocks or exchange sa mga lugar na pigduduman na ninda. Tapos sa mga bangko, housing programs ang binubuhay kaya mga bangko na nagpapautang sa Indo. 'Di ba? Kaya tanong ko lang tanong bangko. Kaya ina nga sabi ko sa imo, kadakol abroader aro kay ng mindset. Di ang nangyayari. Padara sa Pilipinas, bangko ma-adder ka ng mga loan kasi ara mo may mapagkukunan ka ng kwarta. Without knowing na dapat si pinapadara, dapat si kwarta na nalilikom kang pamilya mo. Dapat you could have think na mag-isip ng sarong bagay na pwedeng maging passive income or sabi yung tanang slowly nagge-generate ng income. Okay, diba? Let's sum it up na para garo nagahalin na kita. I-summarize taning pag-relate ang ganyan. So yan, so ang ano ko digni, ang inspiration ko digni na makuha na sana bago ka mo mag-abroad. Even though nasabihin ta nang napag-ulayan nindo kang mga mag-agum ka mo kung taano ka mo ma-abroad, pero dapat perminin dong tigre-refresh ang kada saro na taano ka nag-abroad. 'Di ba? Taano ka nag-abroad para maging ginhawa ang buhay ta. Ang pagginhawa ning buhay bako yan sa pagbakal mo ning bako yan sa kwarta. Bako yan sa pagbakal mo ning masisirap na kakaanon magagayon na harong. Siguro ang comfort life, itong masasabi mo na pag abot kang panahon, financial independent ka mo, na kung saan, dahil nakaipuan kang sarong tao na mag-abroad. Na pwedeng magstay na lang ka mo sa Pilipinas as a family. Diba? Mas mabil pa nindo ang opportunity. Pero kung sabihin ko na kung habuon nindo talaga sa bansang Pilipinas dahil grabe ng pagtios, then siguro it's your choice na mag-ibang bansa ka na. Yan para sa kuya. Tama. Simulinus. Ako, ang ko, yaon dyan ang pag ibang bansa, yaon dyan. Yaon lang dyan. Pero, ako sa Indo, hanapon na muna nindo sa palibot nindo kung may possibility ka mong magkaugwaning business na para sa Indo na hindi na kaipuan magluwas ng ibang bansa. Kasi kung aram lang nindo mga kanatong natics, masakit po magluwas ng ibang bansa. Sakiton. As in. Kasi, kamunduan yaon yan dyan. Pero kung nasa Pinas ka, may business ka, may sarusalit kang tindahan, pero kaibahan mo pamilya mo, maugmahon yan. Promise.
So, yun. Ikaw, ano? So, kaya, para sa kuya, yung, day kita maribong kung ano ang komportabling buhay sa buhay na gusto ta. 'Di ba? Sabi nga ni Charvy, bako yan sa kwarta. Magayon mag-abot ng panahon na mamata ka sa aga dahil namata ka sa alarm clock mo kasi matrabaho ka. Magayon magmata sa aga kasi gusto mo enjoy ang buhay mo. Yeah. No worries about kung may pangkakang ka, no worries about may hilang ka, no worries about may naging problema ka. But mamata ka kasi tao ka na i-enjoy mo ang buhay mo for the succeeding days, years of your life. 'Di ba? Araw ka 'tong sinasabi na freedom. 'Di ba? Bako lang dahil kasi ako as a person nagtutubod ako na may greater purpose kaya kita nabuhay. Pero ang malimit kasing day na iintindihan kang tao is ano ba si purpose ko? 'Di ba? Pwedeng ang purpose mo magtrabaho, pwedeng ang purpose mo is magtabang sa kapwa, which is acts of service. Pero remember, na tao ka, kaipuhan mong mabuhay. Yes. Baho kang empleyado, baho kang trabador, baho ka din in service lang. May sadiri kang buhay. 'Di ba? Enjoy your life the way you should enjoy your life. Okay mo kayo na, no? So, siguro sa maabot na episode ng Taga Bicol Podcast, kadakal kita mapag-urulayan as an OFW or maybe siguro may pamilyang OFW na baka pwedeng dumakuan na ng inspirasyon, makuanin doon ng mga adult, tanganing mas mapakarita ang buhay, kang lambang Bicolano. So yan, bago kita magpaaram, gusto ko na i-promote ang Zikiel Cottage sa Kagliliog, Tinambak. Kung po nindo ma-enjoy ang view sa tubangan kang enjoy ang view kang beach na may magayon na cottage, diyan lang kamo sa Zikiel Cottage. Sa Kagliliog, Tinambak. Yan, hanapin niyo lang ang Facebook page. Hanapin niyo ang Facebook page. Yan. Oy, gwapa digdi. Promote man ining Yanas dishwashing liquid. Yan. Hihi. Yun. Sigurado. Malinig-linig tabi yan. Si mga mahilig magmarilinig dyan. Mahilig maghugas dyan o si may mga magurang dyan na gustong pahugasan ng sa indong mga aki. Tanganing dahil sinda magsawa na maghugas. Yan. Yanas dishwashing liquid. May mga kakanan dyan sa Naga. Oy, Diwata Pares. Yanas dishwashing liquid. Oy, nalingon ko pala sa bago si Rosemar nagpuo naman ng Paris Overload with unlimited swimming sa iyang sa iyang. Garo na hiling ko to. So, ini po si Bon. Ini po si Christoph. Ini po si Linus. Kamu nagdadangog sa podcast na ginibo para sa mga uragon. Ini ang Taga Bicol to the world. Bye-bye. Salamat. Reynaldo, sinagabus. Parang.